Okay, so for your program activity number 1 for the prelim, so before we proceed on the output of the program, so explain ko muna sa inyo kung ano yung mga components ng grading system natin. So we're going to create a record management system, so using the grading system of the students. Okay, so yung mga criteria niya, first we have the quizzes. So the quizzes will be 40% of your grade. So, para makuha natin yung quizzes natin, kailangan muna natin kunin yung average ng quiz 1 and quiz 2, then i-divide natin siya sa 2, then saka natin kukunin yung 40% ng average ng dalawang quizzes. Okay? So, sa class standing class is kailangan natin ng assignment, project, seat work, and also the attendance. So, kukunin nyo natin yung average ng apat na components na yan. Then, once na nakuha nyo yung average, kukunin nyo yung 10% niya. Okay? Then, last will be the major exam. So, kung ano yung major exam nyo, so, automatic is 50% siya ng grade ninyo. Okay? So, itong mga components na to, ito yung mga kinukuha nating grades sa prelim, midterm, and also the final grade. Okay? So, para makuha natin yung prelim grade, midterm grade, and final grade, so i-add lang natin yung 40% ng quizzes, 10% ng class standing, at 50% ng major exam natin. Okay? So, to get naman yung total grades, okay, so kailangan nating kunin yung 30% ng prelim grade nyo, 30% ng midterm grade nyo, at 40% ng final grade nyo. Okay? So, pag nakuha nyo na yung 30, 30, 40 niya, i-add nyo lang yon para makuha nyo yung pinaka-total grades ng estudyante. Okay? So, yun yung pinaka-component and criteria ng ating grading system. Okay? So, magpo-proceed na tayo dun sa output ng program. So, the first step is, kailangan nyo muna ng login form. So, kailangan nyo muna mag-input ng username and password. So, same dun sa diniscuss ko sa ating YouTube channel. So, kailangan lahat ng accepted username password nyo ay naka-indicate or nakalagay dun sa pinaka-list na dinefine nyo sa program. Okay? So, halimbawa, nag-input ako ng admin, 1, 2, 3. So, wherein dinefine ko siya kanina dun sa program. So, kapag in-enter ko yan, kailangan mag-proceed siya dun sa pinaka-main menu natin. Pero, kapag hindi accepted ang username password nyo, automatic magta-terminate yung program nyo. Okay? So, yun yung idea ng ating login form. So, pag-enter natin, since accepted yung username password natin, lumabas ngayon yung pinaka-main menu natin. So, magse-select tayo ngayon ng operation. So, yung first operation natin is add record. So, maglalagay ako rito ng record ng estudyante. So, the first record will be the name of the student. So, lagay ako rito ng pangalan ng estudyante. So, let's say, Michael Chu. Okay? Then, course niya, for example, BSCS. Okay? Year niya is 3rd year. Okay? Then, ang quiz niya in prelim, so let's say, puro 90 yung grade niya, quiz 1, quiz 2, assignment, project, attendance, seat work, and also the major exam. Sa midterm naman, puro 88 for example. So, quiz 1, quiz 2, assignment, project, attendance, seat work, and also the major exam. In finals, let's say, 77, quiz 1, quiz 2, assignment, project, attendance, seat work, and also major exam. Okay? So, after natin ma-input yung mga grades from prelim, midterm, and finals, ang susunod natin is i-review natin yung records. So, pag sinelect natin is 2, automatic magkakaroon tayo ng view menu. Kasi dalawa yung magiging operation natin. I-review natin lahat ng record at i-review natin yung record by record number. So, start tayo with letter A. So, kapag letter A, i-view niya lahat ng records natin. So, pag in-enter natin to, makikita nyo, yun niya lahat ng records natin. Yung Johanna Abe, ito yung default record na inassign ko sa program. Si Michael Chu, ito yung in-add kong record kanina. Okay, nung in-input ko yung 1. Okay? So, again,
So, aside from that, pag in-input ko again in 2, so view record tayo. So, ang gusto kong mangyari is specific record lang. Gusto kong palabasin. So, lalagyan ko ng yan. Okay, so yung record number ko will be 0. Okay, so yung 0, ibig sabihin ang palalabasin ko lang ay si Johanna Hape. Pag in-enter ko yan, so wala doon si Michael Chu. Ang lumabas lang doon is yung record 0, which is si Johanna Hape. Okay, so kung makikita nyo rito, automatic ay nag-compute na ngayon yung ating prelim grade, midterm grade, and also the final grade. Okay, so pag nag-view tayo ng record, lahat ng mga components na in-input natin dun sa add record, kailangan pag view record natin, computed na yung prelim grade, midterm grade, final grade, at saka yung total grade. So, kayo na ang mag-formulate ng formula nyo para ma-generate yung kada grade ng prelim, midterm, finals, and also the total grade. Okay, so okay na tayo sa view record. The next is the update record. So, pag nag-input ako ng 3, okay, so automatic meron tayong update menu. Okay, so dinivide ko yung component ng update natin. Kapag 8, ang i-update nyo lang is yung student information. Pag B, yung components ng prelim grades. Pag C, yung midterm grades. Pag D, yung final grades. Okay? Pag A, yung information lang ng estudyante. Record number, halimbawa 0, which is si Johanna Ape. I-update ko yung information niya. Gagawin ko Joanne Santos. Okay? From BSIS, gagawin kong BSCS to. Okay? From student year, second year siya, gagawin kong third year to. Okay? Enter. Okay? So, check muna natin sa view record kung lalabas or magbabago yung value ni record 0. Okay? Automatic nagbago yung information ng record 0 natin. Ngayon, papalitan natin yung mga components ng grade ng prelim, midterm, finals natin. Okay? So, i-update natin siya. So, 3. Select natin si B, si prelim. Gawin natin puro 80 ngayon yung grade niya. Okay. So, magkaka-error tayo kasi naglagay tayo ng 80 dito. So, kailangan yung specific record lang yan. So, since hindi na natin mababalikan yan, so, automatic i-terminate muna natin yung program. Okay? So, doon naman na tayo sa may updated. Okay, run natin uli yung program. Lagay natin admin, then password is 123. Okay, doon na tayo sa update. So, let's say 3. Update natin si prelim grade. So, select natin si B. Record 0. Kasi isang record lang naman yung nakalagay dyan kasi close natin yung record natin kanina. Gagawin natin siyang puro 56. Okay, para ma-determine lang natin kung talagang mag-a-update siya. So, mag-view record tayo, 2, and all record A. So, mapapansin nyo, pagdating sa prelim grade, naging 56 yung value niya kasi puro 56 yung nilagay natin doon sa in-update natin sa prelim grade. Okay, so kung sa midterm grade naman, ang gusto nyo i-update, so select tayo ulit 3. Okay, piliin nyo naman si C para sa midterm grade. So record 0, gawin natin siyang puro 78. Okay, so this one is puro 78. Then, iselect ko si view record para makita natin kung nag-update. So, B, all record. Okay. By record pala siya. So, pag 0 natin is, makikita natin, yung midterm grade natin is puro 78 yung input natin. So, nag-upgrade yung midterm grade natin. The last one is the finals. So, update natin si finals. So, let's say 3. Ang finals natin is D. Okay, gawin natin puro, ang finals natin is 80, gawin natin 92. Okay, so this one is 90. Oops. Nag-error siya kasi pati yung record number is nalagay natin 90. Okay, so yun yung nagiging problema kapag out of
bounce na yung nilagay nating record. Okay? So, balik tayo ulit sa run program. So, okay na tayo sa update. So, yun lang yung magiging flow niya. Okay? So, you have here 1, 2, 3. So, sa update, pwede nyo i-update yung part ng information ng estudyante, prelim grade, midterm grade, at yung final grade. So, okay na tayo sa update. Ang next natin is yung remove. So, pag nag-input kayo ng 4, para mag-remove siya, magsaselect lang kayo ng record. So, kapag nilagay natin is 0 dyan, okay? So, pag view natin yung record, automatic wala na tayong mabiview kasi automatic dinelete na natin siya. Okay? So, mapansin nyo, dumirekta na siya dun sa main menu natin. Okay? So, para mas madagdagan natin yung record, mas malinaw yung explanation ng remove, mag-add tayo uli ng dalawang record. So, Ana, course BSIS, okay? Years, second year, okay, so lagay natin yung quizzes nito puro 90. Okay, lagay na natin puro 90 lahat yan. Okay, so this one is 90. Okay. So, again, mag-a-add tayo ng isa pa. So, ito is Karen. Ito naman is BSIS also. Year is second year. Okay, gawin natin puro 88 to. Okay. Okay, 88. Okay, so i-view muna natin siya. View natin all record. So, automatic lumabas si Anna at si Karen dyan. Ngayon, magre-remove tayong record. Ang i-remove natin is si Karen. Si Karen ay record 1. So, pag sinelect ko si record 1, magre-remove si Karen. So, pag binew ko yan, ang matitira lang ay si Anna. Okay? So, automatic is si Anna lang ang nag-view dun sa ating record. Okay? So, yun yung magiging flow ng ating programming activity 1 for the finals. Okay? So, that's all for today, class. Thank you very much.